Horoscope at lucky colors ng mga aso sa 2022. Pag-ibig, walang malaking pagbabago sa buhay pag-ibig ng aso. Karamihan sa mga may asawang aso ay magiging abala sa trabaho na nag-iiwan ng kaunting oras para sa pagbuo ng mga relasyon sa mga mahal sa buhay. Ang paggugol ng mas maraming oras sa pamilya ay gagawing mas maayos ang kanilang buhay pag-ibig. Ang single dogs ay malamang na single pa rin o makakatagpo ng mga masasamang loob na babae, lalaki sa pagtatapos ng taon. Karera, para sa mga asong nagnenegosyo, malaki ang posibilidad na mawala ng mga kliyente o kasosyo dahil sa hindi magandang sitwasyon sa marketing. Ang mga asong iyon na gumagawa ng malikhaing gawain, tulad ng disenyo at musika, ay makakatanggap ng pag-aproba ng mga pinuno at kasamahan na magbibigay daan sa kanila na kumita ng mas maraming pera o mapromote. Kayamanan, good luck tungkol sa pera ay naghihintay para sa mga aso na gumagawa ng malikhaing gawain tulad ng disenyo at musika. Gayunpaman, ang mga aso sa negosyo ay dapat maging maingat sa mga pamumuhunan sa mga stock o pondo. Ang pagsisimula ng bagong kumpanya negosyo kasama ang ibang tao ay hindi rin iminumungkahi sa 2022. Ang pagsisikap na humanap ng ilang bagong paraan ng marketing para sa kasalukuyang negosyo ay magiging mas mahusay sa pera. Mga maswerteng kulay, dilaw, itim at kulay abo. Ang dilaw at itim ay magdadala ng swerte sa pagtaas ng sweldo ng aso at mataas na posibilidad na magkaroon sila ng inaasahang personal na pakinabang. Gayunpaman, hindi inirekomenda na palamutihan ng bahay o opisina na may napakaraming itim o dilaw na mga bagay dahil hindi ito mabuti para sa isang masayang kalooban. Maganda si Gray para sa love life ng aso sa 2022.